Yan, may mga nagbebenta mga paputok na rin dito sa amin. Tara, tanungin natin kung magkano ang benta nila. Okay. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po! Gandang umaga mga friends. Hello. Pare, nandito naman ako sa aming bayan. Dito sa Mangaldan, Pangasinan. Okay. Pare, meron tayong panibagong vlog. Pero bago ko sabihin ko ano yun, gaya ng dati, huwag nyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay po. Ito yung papakita ko no, sa inyo mga friends. Okay. Ito mga friends, ang ipapakita ko sa inyo. Yan po, mga paputok. Malapit na ang New Year. Ito, bali nagbibenta po sila ng iba't ibang klaseng paputok. Okay, yan po. Ito, gaya nito. Tangin natin kung magkano mga to. Magkano kayo nyo, friend? Sinturong di Judas. Yung ano, yung 400. Yung pinakamalaki? 800. Ay, 800 yung pinakamalaki. Yan. Ilang ano eh? Ilang rounds? 500 rounds. O yan. Tapos meron din sila ditong wheaties. Yan. Magkano yung wheaties nyo naman? 15 pesos. O ito, pakita ko sa inyo. O. Yan. Pati dito, plus lang. Ito din yung mga wheaties nila, mga friends. O. Yan o. At tapos meron din sila dito tinatawag na pound. Magkano yung pound nyo ganito? Ito, jumbo silver. 150. Itong maliit, magkano, kuya? O, 50 pesos. O, ito, affordable na to. Maliit lang siya, pero okay naman, okay? Yan po. Yan. Tapos, ito naman yung Sparklers. ay, sparklers. Yan. Magkano to? Isang, Yung ano niya, per piece, 15 pesos. 15 pesos yung per piece. Itong ano, isang kahon to, Piece. Ay, per piece lang. Yung isang pack rin, ano, 12 pieces yan. Times 15. 180. 180 ang isang kahon. Yan, isang ano na yan. Isang Di pag ito lang, isang ganito pa, 15. Ayan. So, bali ang laman nito sa isang kahon. Okay, 5. Ayan po. Tapos, ito naman yung pangalan nito, friend? mabuhay. Mabuhay. Magkano to, friends? 30 pesos. 30 pesos. Okay. Ayan. Ito yung tinatabi nilang 5 colors, mga friends. Magkano to, friend? 250. Yan. Bali, punta na po kayo dito sa mga adan, no? Bili po kayo ng mga paputok dito, oh. Yan. Ito, magkano to? Ay, bawang. Akala ko sibuyas. 10 piso. O yan. O, mura na, mga friends. Tapos ito yung ay, parang kaparas nung ano. Itong colors, multicolors, pang ganyan. Iba daw tong ano, itong multicolor saka itong mayon na ano tawag dito eh? Jumbo fountain. Magkano to, madam? 400 isang. Oh, mura na po mga friends, no? Yan, narinig nyo na po. Tapos yung mga iba, Roman candle. Magkano yung Roman candle nyo, madam? 5 colors din to. Magkano to? 250. Tapos ito naman, ano pangalan to? Magkano? 250. Okay. Ayan. Saka ito yung pinakamaganda, no? Ito po, oh. Yan, itong tinatawag nilang season fountain din to. Maganda to. Oh. May fountain na may Roman candle po yan, no? Yan po, oh. Kita yung pangalan nyo, oh. Yan po. Itong pinakamalaki, magkano? 400. Itong 300. Okay. Yan. Ano pa yung mga hindi ko pa nipakita sa inyo? Ito. Pangalan nito. Saturn. Yan. Ano to? Parang ano din to? Parang magkano to? 800. Kita mga friends, no?
Ayan po. Tapos ito naman yung Crying cow. Ingay siya, kasi crying cow. crying cow pala. Oh. Yan. Pare dito sisindihan dito mga friends. Pare ibaba lang. Pagkano to, madam oy? Yan, 200 daw sabi sa akin. Sininyas ko ni madam. Oh, yan si madam oh. Ayo. Tapos ano pa yung hindi ko pa naipakita sa inyo? Ito. Ano pangalan naman to, madam? City light. City Light. Magkano to, madam? 200. Ito yung parang roses din to. Oh. Okay. So mga to mga friends, tanda niya, roses. Ito, mga roses din yan. Mga ito po, yan. Ito. Ang pangalan nito, Single double. single double. Ito, madam eh. 100. O tingnan nyo mga friends, mura na dito. Kaya punta na po kayo dito kagad. No? Baka maubusan kayo. Ito. Malaki. Oh, sawa, no? Okay. Ang yung watusi ang bawal, no? Wala yung watins, wala yun, no? Ayan. So wala kayong pangamba dito mga friends kasi dito safe ang mga ibebenta nilang paputok. Kasi sumusunod sila sa ordinance kaya walang problema. Yan, safe na safe. Okay? Ganito, ito yung at ano yung British yung ilang piraso to eh? 100 na piraso. Magkano na yung madam mo eh? 1,200. 1,200. May napansin ako dito, wala yung triangle, no? Bawal na 'yon, na. Saka yung isa yung mother rocket ba 'yon? Baby dynamite. Bawal yun. Yun, bawal yun, mga yun. So yung mga sinabi ko wala yun, kasi bawal mga yun, no? Yan po. Dito na naman sa kabila, punta tayo. Bali dito mga friends, ang presyo nila ito pare-parehas lang. Okay? Kasi meron silang association. Ito, mayroon ako nakita dito eh. Ito. Ano to, friend? Ano po? Bawang po. Ito po yung bawang po. Tapos meron din po kami bawang junior po. Bawang Junior. Okay. Magkano to eh? Ano, 100 po siya O, po. 100. Same lang po sila po. Yan. Ito, mga iba pa. Ayan, oh. Pinakita ko sa inyo kanina, no? Itong Saturn missile. Magkano to eh? Saturn missile muna eh. Ilang piraso yung mga 100 shots. 100 shots. Ito yung 100 shots. 100 shots ang laman nito. 700. 700. Sige, no. Ito yung magic ball, oh. Magic Magic ball. ball pang bata. Makano naman? Tinawag na magic ball. Ano yan, iikot yan, sir. Tapos, Ay, magical ball. Umiikot daw siya. ito sir, maganda to. Sa dragon to. Mayroon ko Dragon fireworks yan. Yan, yung display din yan. galing to sa Bulacan siguro, no? Opo. Wala naman paputok yan dito galing sa Bulacan eh. Bulacan. Yan. Magkano to eh? Dragon 2.5. 2005. Anong pangalan ito? Dragon Ano siya? Fireworks po. fireworks. Pero nakasulang nakalan dito, peacock. Pika. Yes. Peacock. Parang pick-up po yung pagsabog po. Parang peacock daw yung pagsabog daw niya. Okay, yan. Yan po. Sige po madam ha. Okay po. Okay. Ayan. Ito naman, Baka gusto ito, parang hindi to puto mga friends, no? Hindi puto to, no? Parang ano to? Alam pa ano to? 1 star po. 1 star. Parang triangle yan. siya. Maliit na triangle. Bombshell. Magkano yan, di? Ano po, nasa 250. Tapos So, ilang safe naman piraso yan, po no? Hindi na hindi man kapilan sa mga bawal na paputok, no? Bawal po yung 5 star po. Yung 5 star. Ito kasi 1 star At lang. saka ibang 5 star po na. Ilang piraso to, friend, eh? Kita ilang piraso daw po to? Pangat 100. 100 daw po. Mura na. Magkano na yun? 250 po. 250 po isang 250. Yan. Yan yan. Tapos tayo hindi pa kami bibirakin para po sa mga pambata. Sabi niya, Baby Rocky. Magkano yan, friend? 10 pesos po isang piraso po. Okay, thank you. Mura na yan, natin. Saka itong giant trompelo. Parang lusis din po siya po. Magkano yan eh? Hindi na magkano. Ano yan, trumpilyo. Yan yung pinapako sa... Isang piraso o may... May piraso lang yan. Giant. Magkano yan eh? Magkano daw po siya dito? Magkano? Para malaman ang fuel. 280. Ayan. Ayan po. Sobrang mahal na yan. Pakita ko yung loob lang niya. Yung ganda. Yan. Okay.
Sige, oh, yan po yung mga benta nilang mga nilang paputok. Okay. Ito pa lang. Ito yun. Sir, yung mga kailangan ng ano, bombshell na Ah, mama, eh, ano po yan. Ito yung Great Small Magic Curves. Ano, Sindihan. parang magka-crackers lang. Ayan, ganito siya. Ah, ganitong laman niya. Okay. Magkano to? Ano, 4 pesos isang stick. Ang pwede pag ganitong kahon na, ilang piraso? Ano yan, 300. Yan, parang sulit na. Sulit na, 300. Marami na rin yun. Okay. So, yan mga friends, no? Yan pa yung mga iba pang mga binibenta nilang paputok dito. Okay? Yan. Yan. Ito, meron pa dito. Itong tinatawag nila, ano, ito hindi ko pa nipakita. Itong tuber sparklers. Yung British din to. Mga friends, walang pagkaiba. Pagkano to? Sa isang box. Pero pagkano, 200. Tatlong box. 80 po isang box po pag tatlo po. Sige, okay lang. Ito yung malaking 16 shots. Teka. Bombshell. Bombshell. Yan oh. Oh, laki. 16 ano siya, shots. Magkano ito madam kalaki? 16,000. 16,000. Di ba rin, dumating naman yung Christmas bonus nyo mga friends. Pwede nyo ibili dito, no? Ayan po, mayroon din ditong 9 shots. Yung 9 shots madam, magkano? 9,000. Mga friends, no? Fireworks. Ang malaki nila ito, magkano to, mga pre? Yan. 800. Oh, 800. Okay. Oh, yan po, no? Yan. Tapos, punta na tayo doon, ano? Yun pa natin, excuse me madam, ha? Hindi ko na tatanungin yung mga fountain nila, mga friends, kasi pare-pass lang naman ang presyo, eh, kuminsan, no? Yan. Pag ibang klaseng fountain ang mga nandito, oh. Yan, meron ding malalaki. Yun, anong kulay yun? Anong grade na yun? 30 shots. Ay, 30 seconds. Ah, 30 seconds. Parang roses yan. Ah, roses po yan, no? Yan po. Magkano yan, friend, eh? Ayan, yan. Ano yan? Magkano isa? 350 isa. Ah, 350 isa. Yan. So, bali 350 pang isa dito, okay? Yan. Pangalan nito. Prosperity. May mga... Ang pangalan nito, Prosperity. may Ah, fountain din po yan. Maganda okay. yung fountain yan. Meron din sila bintang Puno po gold. yan ng ano, Golden spinners. Magkano yung golden spinners yung madam? golden spinner. Ano, 20 isang pack. Tapos meron yung pinakamalaking ano tawag doon? Pagoda ng tawag. Diyan magkano yun? 4 layers. 4 layers. Magkano yung pagoda yung ganyan eh? 2,000. Ah, 2,000. Yun na, yung kanina, yung maliit. 800. Pagoda din yun. Pagoda 2. Ito yung pagoda 2. Yan po, yung pagoda 2. Ayun o, yung tinuturo ko. Yan. Yung custom. 800. Ito naman, 2,000. Yan, 2,000. Yan. Ito, meron pa sila ditong ano, ito eh, pala. Ang pangalan nito, friend? Alam mo, UFO. Ano, parang ano nito, no? kapag pamalipad ka sa Papalipad. Oh, umiilaw din. O, hindi na. Oo, iilaw lang siya. Makano isa rito eh? Ikot lang yan. Isang pack 300. 300. Okay. Doon tayo sa kabila. O, yan po, mga benta nila dito. Oh. Yan. Kaway ka naman sa vlog natin. Ay, sorry na. Napa-vlog pala siya. Oo, kaway ka sa'yo mo. Hi! O, yan. New Ayan. Year! Happy New Year! Ayan, happy pangalan ng association nyo na? Mga Dan. Yan pa no, yung mga ano pa no. Punta tayo sa kabila. Yan pa yung binibenta nila dito. Yan o. Pare-pare para sila mga benta lang nila dito. Walang pagkaiba no. Okay. Yan. Yan. O yan pa mga friends o. Nandito yan o. Lakad-lakad tayo. Pakita ko pa mga ibang binta nilang mga paputok. Dito. Firecrackers, sweeties, mga ganun. Yan po, yan. May fountain po dito. Yan, mga ibang klaseng fountain. Ito yung pagkina ko na kanina. Pagoda to, no? O, yan. Pinakita ko na yan. Pagoda. Yan. Magkano itong crackling sunflower fountain?
7. Ito yung parang fountain na multicolors din to. Fountain din to, no? Oh, yan. Dancing fountain. Oh, yan po na mga benta nila, no? Mga rap yun. Ayun, sintron ni Judas. Yun. So, magkano yung sintron ni Judas yung ganyan? Ilang rounds yan, madam? Ito? 1,000 niya. 1,000. 1,200. 1, 2. Oh, itong ganito, ilang rounds to? Kaya Magkano to? 150. 150. Siguro, no? Di ba tayo quality naman to? Galing naman sa Bulacan, di ba? Wala ka. Sa Bukawe. Yan na po, no? Yan. Saka ng benta niya sa Baby Rocky ng ganyan? 20 isa. Ah, 20 ang isa. Tumas kasi. Ayan, yan po, no? Ayan, tayo sa kabila. Ay, hello, si Madam. Ayan. Kaway kay Madam, eh. Nakapokus. O, ayan. Hi. Ayan. Mura lang dito, kaysa sa Lagupan. Diba? Punta kayo dito, sa mga alda. Oh, baka naman, oh. Puta mo, baka naman, nandito na ako. Ito, last, dito na tayo. Pinakahuli. Yan po, mga binibenta nila mga paputok na mga friends. Ayan, papakilala ko yung presidente nila ng Mangaldan Firecrackers Association. Ano pangalan niyo, madam? Dinya. Oh, Biag guys. Oh, yan po. Sige. So, yan po na mga friends, no? Yan po yung mga nagbebenta ng mga paputok dito sa Mangaldan, Pangasinan, no? Oh, yan mga friends. So, hanggang dito na lang tayo. Yan po, bari pinakita po yung mga benta din ng mga paputok po dito. Okay? Yan po, oh. Yan. Yan, oh. May iba pa, yan. Yan. So, alam nyo na kung magkano ang bentahan po nila ng mga paputok dito sa Mangaldan, Pangasinan. Bari ano, bago ako magpaalam, isa-shout out ko muna yung kanilang association, no? Ang pangalan ng kanilang association ay ito po, Mangaldan Firecrackers Association. Ayan po. Okay, mga friends. Kaya yung mga gusto magpa-shout out, mag-comment lang po kayo sa baba ng vlog kong ito. Okay? At pag nabasa ko, para isa-shout out po kayo sa susunod na vlog ko. Okay, mga friends? Ayan. Ayan mga friends, no? Para yung papaalam na ako. Basta importante, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. So, gano'n mga friends, no? So hanggang dito na tayo, no? Kita ulit tayo next time. Bali next year na po, okay? Merry Christmas and Happy New Year! Bye-bye!